welcome to Kaji's channel. So you're thinking about becoming a bookkeeper and you've done your research and you think that you have what it takes to become a successful one. So pinag-aralan mo kung paano gumamit ng QuickBooks, ng Xero. But the question is learning QuickBooks or Xero enough to become a successful bookkeeper? So kung gusto mong malaman ang insight ni Kaji sa question na yan, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is yon, amazing! Sa channel na to, pinag-uusapan natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Kung sa previous video ni Kaji, nabanggit ko na hindi mo kailangang maging accountancy graduate para maging isang bookkeeper ka. Ngayon, marami akong na-receive na question na, Kaji, alam ko na ang Xero, alam ko na ang QuickBooks. Is it enough? Okay, so let me tell you, my answer is yes and no. Bakit? So here's the reason bakit ang sagot ni Kaji ay yes and no. So mag-start tayo dun sa answer ni Kaji na no, okay? For you to become a successful bookkeeper, there are few things that you need to know, okay? Regardless kung ano yung software na ginagamit mo, mapa-Xero man yan or QuickBooks, okay? Kapag ikaw ay isang bookkeeper, you need to be excellent pagdating sa numbers. Kailangan meron kang strong attention to detail kasi you're working with numbers. Kapag wala kang attention to detail, for sure na marami kang mamimiss na transactions or mamamali kang record ng transactions and pwede mong mapagpalit-palit yung pagkakasunod ng numbers. So, for example, yung 586, nagawa mong 568. So, dun pa lang, malaki na yung discrepancy pagdating sa balance noong account na ginagawa mo. For you to become a successful bookkeeper, hindi lang kailangan magaling ka sa isang software. Kailangan meron kang strong attention to detail. Okay? So, that's number one reason kung bakit learning QBO or Xero is enough to become a successful bookkeeper. So, sa mga nakaraang video ko din, nabanggit din ni Kaji na para maging isang successful bookkeeper ka, dapat good ka pagdating sa numbers. It doesn't mean naman na kailangan mong maging math wizard para maging bookkeeper ka. Hindi mo kailangan maging math wizard, pero at least dapat good ka pagdating sa number, okay? Kasi ang bookkeeping is all about numbers, okay? Lahat ng transaction na makikita mo ay may kasamang number, okay? Mapa-date man yan, mapa-amount man yan, and kailangan syempre aware ka din sa mga currency, sa different symbol ng mga currency sa iba't ibang bansa, okay? Paano mo ma-identify na ang isang currency sa isang resibo or sa isang bill or sa isang invoice ay isang dollar, peso, Mexican peso, o kaya naman pagdating sa dollar, Australian dollar, Canadian dollar, US dollar, and so on. So, kailangan meron kang knowledge pagdating sa mga yan. And yun namang mga currency na yun is hindi naman ganun kahirap kasi makikita mo rin naman mismo dun sa document na meron kang mga parte doon ng document na pwede mong pagbasihan na, okay, this is dollar, and let's say, nasa Australia yun, yung company na yun, pwedeng Australian dollar yun. So, maraming way kung paano natin ma-identify ang currency ng isang bill or ng isang invoice o ng isang document, okay? As a bookkeeper, you are good with numbers and hindi naman kailangan ng math wizard ka, okay? Next, as a bookkeeper din, kailangan din good ka pagdating sa pag-organize ng mga documents, okay? Ang isang bookkeeper, nag-handle yan ng sobrang daming documents. Mapa-bank statement, mapa-sales invoice, mga bills, mga receipt, mga contracts, especially, let's say, mga rent contract, mga loan agreement, lahat yan kinikep ng isang bookkeeper. So, kailangan you know how to organize those files para maging successful ka sa ginagawa mo. Kasi kung ikaw yung tipo ng bookkeeper na pag may binigay na document ang isang client mo, and
sinesave mo lang siya sa download mo and hindi mo siya ino-organize, pagdating ng araw at kakailanganin mo yung mga documents na yun, mahihirapan ka. So, if I were you, kung gusto mong mapadali and maging smooth yung process mo sa pag-handle or pag-organize ng mga files ng client mo, make sure na meron kang good organization ng mga files ng client mo. Okay? So, halimbawa, isa-save mo sa isang folder ang bills, sa isang folder ang bank statement, ang isang folder naman yung mga sales invoice and other documents. So, dapat organize tayo as a bookkeeper. Okay? Another thing na dapat mong malaman to become a successful bookkeeper is dapat good ka in keeping track of the deadlines. Syempre, you're dealing with a lot of clients. So, syempre, once marami kang client, marami din yung deadline. So, you have to keep track of those deadlines and make sure na may-meet mo yung mga deadlines na yun, okay? If you were not able to meet those deadlines, you have to inform yung clients mo ahead of time. Na, halimbawa, basta ka sa ganitong ginagawa mo and yung deadline is hindi mo mamimit, and then magbigay ka ng new deadline sa client mo. Pero wag naman yung laging hindi mo namimit, okay? Mas maganda pa rin na hanggat maaari, yung deadline ay ma-meet natin. Pero syempre, may mga instances talaga na, halimbawa, may emergency nangyari, so yung deadline hindi mo namimit. Ang maganda gawin mo is to inform yung client mo ahead of time para hindi sila nagwe-wait and walang maapektuhan pagdating sa kanila. Okay? So, make sure na as a bookkeeper, dapat marunong kang mag-meet ng mga deadlines ng mga client mo. Okay? So, yun ay few lamang sa mga skills na dapat meron ka as a bookkeeper. So, hindi talaga enough na magaling ka lang sa isang software. Kapag kulang ka pa dun sa mga skills na nabanggit ko, don't you worry kasi you still have time to improve yung skills na meron ka. So, as long as willing kang matuto and willing kang i-improve yung skill set na meron ka, ngayon, malaki pa rin yung chances mo na maging successful bookkeeper. Pero wag ka lang mag-focus na, okay, magaling ako sa Xero, magaling ako sa QuickBooks, certified ako sa Xero, certified ako sa QuickBooks. So guys, kung wala kayo ng skills na hinahanap ng isang client, then yung chances nyo ay mababawasan pa rin, okay? So para maging mas mataas yung chances nyo, make sure na yung mga nabanggit kong skills ay i-improve nyo or may enhance nyo, okay? And kung gusto niyo pang malaman yung ibang skills na dapat meron ng isang bookkeeper, merong ebook si Kaji na pwede nyo i-purchase for only 99 pesos. And doon makikita nyo yung mga skills and qualifications ng isang bookkeeper and paano mo sila ma-enhance. So, if you are interested, please check the description below or you can message me sa Kaji Vlogs Messenger and we will try to reply sa mga messages nyo as soon as possible. Okay, so ngayon, pag-usapan naman natin bakit nasabi ni Kaji na yes. Guys, kung yung software yung pag-uusapan natin and you are really good sa paggamit ng mga software na yun, you are certified and matagal mo nang ginagamit yung software na yun, tapos yung mga skills na nabanggit ni Kaji kanina, kasi kung kanina, dapat, halimbawa, ganito yung level na sinasabi ko, kung yung level ng skills na meron kayo as of the moment ay ganito lang, it is okay. It is enough na magaling ka sa isang accounting software. Bakit? Kasi yung mga skills na nabanggit ni Kaji kanina ay pwede nyong i-improve as time goes by. Okay? It doesn't mean na kapag mag-start ako maging bookkeeper, kailangan ganito na yung level ng skills na meron ako. Hindi ganon, guys. As time goes by, as long as nagkakaroon ka ng mga clients, tapos, every time kasi na gumagawa ka ng reports, ng mga transactions, nagre-record ka ng mga transactions, natututo ka. Okay? So, being good sa QuickBooks at saka sa Xero or any accounting software is enough para maging successful ka. Okay? And guys, kung iisipin nyo rin, yung level ng skill set nyo ay ganito lang, maliit pa lang, and magaling ka sa paggamit ng accounting software. Kung iisipin mo, ang Xero, ang QuickBooks, or any accounting software, lahat sila ay powerful accounting software. Okay? Lahat ng software na yan can handle yung buong bookkeeping process. All you need to do is to enter the data. Ano yung data na kailangan mong i-enter? Siyempre yung bank transaction na madali lang namang i-convert sa CSV and then i-upload sa Xero. Yung bills at saka yung mga invoices. Okay? Once na magaling ka sa pag-process ng data entry na yon, guys, you can start na maging isang bookkeeper na hindi mo kailangang maging expert muna para bago ka
magsimula, okay? Walang nag-start ng expert muna. Lahat tayo nag-start sa ganitong level hanggang sa tumaas na lang yung level natin dahil doon sa mga experience na nakukuha natin, sa mga knowledge na nakukuha natin every time na nakakakuha tayo ng mga clients, okay? So, yun yung yes part ni Kaji. So, as long as kaya mong i-improve yung sarili mo sa mga skills na dapat merong isang bookkeeper, pwede kang maging successful bookkeeper. And guys, eto rin ha, sasabihin ko sa inyo, you can only decide kung yung pagiging good ba sa paggamit ng accounting software ay enough para maging isang successful bookkeeper. Kaji, bakit mo nasabi na kami yung makakapag-decide whether learning QBO and Xero is enough para maging bookkeeper? Kasi guys, kung ang goal mo lang as a bookkeeper is to enter data, then okay na yon na marunong kang gumamit ng accounting software. You are good sa paggamit ng accounting software. Pero kung ang goal mo is to become a top-notch or very successful bookkeeper who can provide quality reports sa mga client mo and makapagbigay ka ng mga value-added insights sa mga client mo, then kailangan meron ka ng skill set na nabanggit ko kanina, and of course, dapat marunong ka ding gumamit ng accounting software. So, ulitin ko, it is up to you whether learning QuickBooks or Xero is enough to become a bookkeeper. Okay? So, kasi yung kanya-kanya nating success is hindi naman na-define ng ibang tao. Tayo yung nakakapag-define ng success mo. Kung sa tingin mo, ngayon, successful ka na, then walang magka-question yan. Ikaw yung nakakapag-define kung ano yung sarili mong success. Kasi yung success ko ay maaring sa ibang tao ay hindi pa ako successful. Pero kung sa sarili ko, iisip ko na, okay, lahat ng goal ko na-achieve ko na, then pwede ko masabi na successful ako. Halimbawa, ikaw, may friend ka na tingin mo sobrang successful na kung i-compare mo sa'yo. Pero dun sa friend na tinitingnan mong successful na, maaring sa sarili niya, hindi pa siya successful. So, ganun yun guys, okay? Yung pagiging successful ay nasa atin yun. Hindi ibang tao yung magde-define nun. It is up to us, okay? So guys, sana marami kayo natutunan at hindi kayo naguluhan sa aking explanation sa araw na to sa pagbigay ni Kaji ng insight about learning QuickBooks and Xero. So kung mayroon kayong mga video topics na gusto nyong i-discuss ni Kaji, please let me know and I will do my very best to create a video for you. And I'll see you on my next video. Bye!